Maing gabi mga angkol ug mga anti, tugutin na sabgunin niyo na mga ina sa dagkatahuran niining mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At syempre, andito na naman po ang inyong kasama tuwing Lunes hanggang Biyernes 9pm hanggang 12 midnight. Ako po si Totoy Bato. Mayong gabi. Ayan, kumusta naman po ang ating lagay ngayong gabi po mga angkol ug mga anti. At lalong-lalo na din sa ating mga pamangkin. Kumustamos naman din, no? Ayan, sana okay pa sa all right, no? Medyo Totoy Bato. Medyo kakaiba yung pakiramdam ko. Medyo parang pagod. Parang may hinahanap eh. Oo, pahinga yung hinahanap ko. Pahinga, masahe. Yowers! Oo, ano pang hinahanap natin, di ba? Yun lang naman yun mga kabisyo. Kompleto naman po ang ating pagkain, no? Ang dami pa nga ng mga pagkain. May humba, may ginamos, may paklay, at ano-ano pa dyan. Ay, sarap. Yowers! At alam mo naman, kahit sabihin natin, kumpleto po yung mga pagkain po, mga kabisyo, pero wala kang pahinga, kulang ka sa oras yung pagpapahinga mo, yung tulog mo, ayun, maghanda ka na sa iyong katawan. Baka ikaw ay magkakasakit. Huwag naman sana mga kabisyo. Anyways, hello po. At eto po yung programa po natin. Magandang pag-usapan po dito ang mga kabisyo, no? Kasi importante po ito, no? Ikaw ngayon, angkol, ikaw ngayon, ante. Bilang isang breadwinner at siyempre may ilan din sa ating mga pamangkin po dyan na nakatutok po sa atin. Sila din yung breadwinner sa kanilang pamilya, di ba? Yowers! Oo, alam natin yan. Kaya kailangan po nating alagaan po natin ang ating katawan. Ayan, kailangan alamin po natin. Ayun, ang kahalagahan ng nilalabasan. Ang tinutukoy ko po ang nilalabasan ng pawis. Siguro yung sinasabi ninyong pawis po mga kabisyo, no? Ayaw niyong malabasan ng pawis, di ba? Oo, kasi unang-una, ang pawis ay mabaho. Manimahok ang pangsot. Naalala lang natin yan mga kabisyo nung bata pa po tayo, no? Ayan, naglalaro ka sa labas, ayun. Pagpasok mo sa bahay, nakikita ka yung mga magulang, yung nanay, ayun. Saan ka naman galing, ha? Ayun. Saan ka naman galing? Paningot kag mayo. Gagawin ng nanay para hindi ka mangangamoy ng pawis, kuha siya ng powder, baby powder, di ba? Pag walang baby powder, ayun, pwede na gaw-gaw. Alam mo mga kabisyo, pag yung pawis po natin, napansin ko lang, hindi man ako doktor eh. Napansin ko lang, pag lagi kang pinagpapawisan at natutuyo doon sa balat mo, magkakaroon ka ng bungag singot. Ano saan ang bungag singot sa Tagalog? Yung bang magbutol-butol, limot man ko eh. Pero anyways, yun yung mga kabisyo. So, dapat po, alagaan din natin ang ating katawan. Pero, maraming ayaw po sa pawis, di ba? Oo, kasi sabi, magbibigay ng amoy, kakaibang amoy. Pero alam mo ba mga kabisyo, ang pawis ay isang natural na proseso ng katawan. So, mahalaga pala ang singot. Oo, yung singot, mahalaga yan. Halimbawa, ikaw ay nag-exercise, nagtatrabaho, nag-sports, naglaro ng sports, naglaro ng basketball. Ikaw ay pinagpapawisan ng maraming singot. Ayan. So, kailangan natin, kahit sabihin natin, sa isang linggo siguro, siguro mga every other day na pagpapawisan po tayo, no? Pero alam nyo ba, may mga tao, may mga bata, may mga angkol, ante na kahit anong gagawin nila, pinagpapawisan sila. Kahit na kumakain eh. Oo, literal, pag kumakain ng sili, nako, butil-butil yung pawis. Diba? May mga ganon. Konting galaw lang, pinagpapawisan na yan. Hindi lang siguro pawis na normal eh. May kasama pang mantika. Oo, depende yan sa iyong timbang. Pag medyo mataba-taba ka, sigurado yan. Yung mantika, andyan na. Mantika as humba. Hoy, ingat po tayo mga kabisyo kasi sa ngayon, may ilan sa atin, lagi na lang nasa opisina, aircon. O kaya naman, nasa kotse lagi, aircon naman. At hindi na nilalabasan. Hindi na nilalabasan ng pawis. Diba? Kailangan kang malabasan ng pawis mga kabisyo. Pero, eto yun
meron po tayong nilagay doon sa ating fan page na Totoy Bato Official para pag-usapan po natin, no? Oo, dahil nga, itong pawis, itong basa, yung pinag-uusapan natin. Punta ka po sa aking fan page, Totoy Bato Official, at sagutin mo ang ating katanungan doon. Ang tanong po natin ay, anong parte ng katawan ng tao ang laging basa? Malamang maraming magsasabi, kigol to'y. Lusiong kung kigol mo. Di ba? Alam na po natin yan, no? Hindi naman siguro sa iyo, no? Na pinagpapawisan ka. Napansin mo lang, no? Anong parte po ng katawan ng tao ang laging basa? Siguro sa likod. Ayan. Nung bata ka pa, nagpapawisan ng likod, lalagyan ng towel, ha? Good morning towel. Yung mga taxi driver natin, yung mga jeepney driver po natin, meron yung laging nakalagay sa likod, yung good morning towel. Yun yung parte ng katawan nila na laging basa. Okay. So anyways, once again, no? Ako po si Totoy Bato at tayo po'y magsama-sama. Always na gabi-gabi. Monday to Friday, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ayan, ingat po kayo sa mga nagbabiyahe ngayon. Pauwi ba yan o ikaw ay isang driver ba? Saan ka man ngayon? Ayan, ingat lang po tayo. Basta lang nakatutoy permanente dito. Walang problema yan. Okay, pas all right po yan mga kabisyo. Ayan. Tuloy-tuloy po ang ating mga tugtugan ng music, mga huni, mga awit, o mga sonata. Kinig yapon ang programang Totoy na Love. Ako si Totoy Bato.